Hello mga palangga! So ayan na, nakahanda na ng ating bagong laro ngayon dito sa tabi o dito dito talaga sa Ilog. So magsimula na tayo mga palangga! Lagyan na natin ng takip ang mata ni... Anong pangalan mo? Purgo. Okay, so ngayon tatalo na tayo. Bata na mo ta. Ayan. Siguruhin natin na hindi magkakita itong mananap na ito. Mamaya ano itong mananap na ito. Kung saan sakit. Nasaan yung akin? Yung malit sa akin. Okay. Okay, so ayun ang mga palangga. Ready na ko. Okay, ready na ko. Mula na rin ko.